I'm sorry, Han. Wala na ang baby natin. At umiyak nang umiyak si Sandra. Sa sakit na nararamdaman niya. Lalong-lalo na ang pagkawala ng kanyang anak. Halos matuyo na ang mga luha nito. Ngunit nananatili itong tahimik. Walang kibo. Di nagsasalita. Ayaw makipag-usap. At makikita mo ang galit nitong nararamdaman. Ilang araw itong namalagi sa ospital. Ngunit walang kibo kahit ang asawa nito ay ayaw kausapin. Nananatili si Sandra sa bahay. Animusulo ang mundo nito. Malungkot. Umiiyak. Makikita mo ang galit sa kanyang mga mata. At isang araw nagpa siya itong lisanin ang kanilang tahanan upang iwanan ng asawa at ang pamilya nito. I'm sorry, Han. Pero kailangan gawin ko to. Dahil hindi ko kayang pati kayo ng pamilya mo ay magkagulo dahil sa akin. Mahal na mahal kita. Ngunit di ko kayang kalimutan ang ginawa sa akin ng ina mo at ni Jessica. Na walang anak ko dahil sa kanila. Para sa ikakatahimik natin lahat. At upang din nila ako muling masaktan. Lumipas ang mga araw, buwan, na walang balita kay Sandra. At si James naging malungkotin. Wala nang ginawa ito kundi hanapin ang asawa. At si Sandra lumipas man ang panahon. Nananatili pa rin itong malungkotin. Walang ganas sa buhay. Iwas sa mga tao. Natatakot magtiwala. Ngunit kailangan niyang lumaban. Labanan kung ano ang nararamdaman. Diyos ko, tulungan mo po ako. Tulungan mo pong humilom ang sugat sa puso ko. Alisin mo ang galit sa puso ko sa pagkawala ng anak ko. Nagsimula si Sandra sa panibagong buhay. Naghanap ito ng mapapasukan para makalimot sa mga nangyari sa kanyang buhay. Hanggang unti-unti na itong nakakabangon. Ngunit may mga sandali ito ay umiiyak. At si James nagpatuloy sa paghahanap kay Sandra. Napapabayaan na nito ang kumpanya at ang sarili. Na kahit anong gawin ng ina nito, ipilit man ito kay Jessica. Ngunit wala itong iniisip at minamahal. Tanging ang asawa nito. Tanging si Sandra lamang ang laman ng aking puso at isipan. Mahal na mahal kita. Asan ka na ba? Magpakita ka na, Han, please. Umiiyak at lasing na sambit nito sa sarili. Hahanapin kita, Han, kahit asan ka man. Di ako titigil hanggang di kita na makatagpuan. Lumipas pa ang panahon. Pareho na sila nagpatuloy sa buhay na magkalayo. Pinipilit na bumangon na hindi magkasama. Hanggang isang araw pinagtagpo ang kanilang mga landas ng tadhana. Honey, kasabay ng sambit nito sa isa't isa. At kasabay ng pagtulo ng mga luha nila. Parehong walang masabi. Tanging mga titig at mga luha lamang ang tanging nag-uusap sa kanila. Hanggang ang nasabi ni James, Han, saan ka ba nagpunta? Bakit mo ko iniwanan? Ang tanong ni James sa asawa. Ngunit hindi kumibo si Sandra. Umiiyak nang umiiyak ito. James, tama na. Ayaw ko lang magulo. Gusto ko ng tahimik na buhay lang.
Han, mag-usap tayo, pakiusap. Pag-usapan natin ito, ano ba talaga ang problema? Ngunit hindi kumikibo si Sandra sa kanyang asawa. Layuan mo na ako, please. Magugulo lamang ang buhay mo. Mag-usap tayo kahit sandalihan. Pinagbigyan ni Sandra ang kanyang asawa. Han, gusto kong malaman ano ba talaga ang problema. Gusto kong malaman ang totoo. Anong nagawa kong kasalanan? Ngunit nananatiling nakatikom ang mga labi ng asawa. At tanging sagot lamang ay ang mga luha sa sakit na nararamdaman. I'm sorry, di mo na dapat pang malaman pa kung bakit ako lumayo sa iyo. Paano kita maiintindihan kung di mo sasabihin ang dahilan? Please, bumalik ka na. Pag-usapan natin to, Han. Hanggang di na niya kinaya pa sa nakikita sa asawa. Niyakap niya ito ng mahigpit kasabay ng, mahal na mahal kita, Han. Ngunit para sa iyo itong ginagawa ko. Kaya pakiusap, pakawalan mo na ako. Hindi kita hahayaan mawalang muli. Mag-usap at pag-usapan natin kung ano ba talaga ang nangyayari. Sila mama ba ang dahilan, Han? Natatandaan mo ba ang lahat ng pinaglaban kita? At sa pangalawang pagkakataon, gagawin ko muling ipaglalaban kitang muli. Muli naalala ni Sandra ang sinapit niya sa ina ni James at kay Jessica. Dahil sa kanila, namatay ang anak ko. At dahil sa kanila, nawalan ako ng anak. Muling nanumbalik ang galit na nararamdaman nito. At di na nga nito muling nagtago pa sa asawa. Sinabi na nito ang katotohanan. Kasabay na walang tigil sa pagdaloy ng mga luha nito. Galit ang nararamdaman ni James sa ina at kay Jessica. Simula ngayon, Han, wala nang pwedeng manakit sa iyo. Umuwi ka na. Ako nang bahala sa lahat. Ayusin natin ito. Patawaran mo ako. Hindi ko kayo nagawang protektahan sa pamilya ko. Bumalik ka na sa akin. Miss na miss na kita, Han. Niyakap niya ito ng mahigpit na halos wala nang masabi si Sandra sa asawa. Simula ngayon, wala ka nang itatago sa akin. Kahit masaktan ako, okay lang. Asawa mo ako, kaya kung ano man ang problema mo, problema ko, magkatuwang tayo. I'm sorry, Han, pangako. Muling nanumbalik ang saya sa dalawa. At kagaya ng dati, unti-unti nang bumabalik sa bawat tawa ni Sandra. Ilang araw dumalaw ang ina ni James at Jessica sa kondo. At nagulat ito sa nadatnan. Anong ginagawa ng babae ito dito? Hoy babae, bakit ubos na ba ang perang nahutot mo sa anak ko? Tumigil ka, mama. Alam ko na ang lahat. At ikaw, Jessica, ikaw ang pumatay sa anak ko. Umalis na kayo habang may natitira pa akong respeto sa inyo. At huwag ninyong hayaan isampal ko sa inyo ang lahat ng ginawa ninyong dalawa. Simula ngayon, saktan ninyong muli ang asawa ko. Ako na makakalaban ninyo. Umiiyak na lamang si Sandra sa lahat ng naririnig ito mula sa asawa. Muling ipinagpatuloy nila Sandra ang buhay na dati noon. Kinalimutan ang lahat ng masasamang nangyari sa kanila. Nagsimula ang muli sa buhay na magkasama.
Humingi ng tawad ang ina ni James kay Sandra bago ito bumalik sa ibang bansa. At bumalik ang saya sa buhay nila James at Sandra. At ang kumpanya nila ay muling ipinagpatuloy at ito'y lalong umasenso. Masaya na muli silang nagsasama ni Sandra. Lumipas ang buwan, taon, at muling biniyayaan ng bagong baby sa buhay nilang mag-asawa. At bumubuo at pumupuno sa kanilang pag-iibigan. Maraming salamat po. Sobrang blessing na ibinibigay niyo sa akin. Isa lang ang pinangarap ko noon. At yun ay makapagtapos ako ng pag-aaral. Ngunit heto ako. Binigyan mo ko ng lalaking minamahal ako ng sobra-sobra. At may bonus pa ang aming baby. Ngayon heto na ang lahat ng katuparan ko sa mga pangarap ko. Marami man akong pinagdaanan sa buhay. Sa buhay namin mag-asawa. Ngunit hindi ako bumitaw. Hindi mo ako binitawan sa panahon na walang-wala ako. Maraming salamat po. Niyakap ng mahigpit ni Sandra ang asawa at ang anak. Salamat Han, di mo ako sinukuan. Kayo ng anak ko ang bumubuo sa buhay ko. Bumuo sa pangarap ko. Mahal na mahal ko kayo, Han. Ang buhay ho natin nagsisimula sa isang pangarap. Pangarap na gusto natin maabot. Pangarap na gustong matuparin. Para sa sarili, para sa pamilya, at para sa iba. Ngunit may mga pangarap po na minsan hindi natin natutupad. At may pangarap po na natutupad natin, ngunit napakahirap abutin. At dumadaan tayo sa butas ng karayom bago natin makamtan at ibigay sa atin ang para sa atin. Napakasarap pong pakinggan ang kwento ni Sandra. Nagmula sa hirap hanggang sa gumapang siya para lang maabot ang kanyang pangarap. Iniwan niya ang kanyang pamilya para sa kanyang pinapangarap na buhay. Talaga ho, ang tadhana ay talagang sobrang mapagbiro sa buhay natin. Kagaya ng kwento ni Sandra. Nagmula sa hirap, namasukan, hanggang iniwan niya ang kanyang pamilya. Maraming trials, may nawala. Nawala sa kanyang pinakamamahal. Ngunit talagang buhay natin ay hindi natin alam kung ano ba talagang patutunguhan natin. Sana po maging aral po sa inyo ang lahat ng kwento nito ni Sandra. At subaybayin niyo po ang susunod na aking isinulat. Dalawang mundo, dalawang magkaiba, at ipinaglalaban ang kapangyarihan ng kanilang angkan. Maraming salamat guys, and thank you po sa inyong lahat. I love you all, and God bless po sa inyong lahat sa mga nagsusubaybay sa aking mga obra. Thank you so much guys, and bye!